Yan guys, nandito na ako sa nagpapacheck ng motor. Yung pump motor nila hindi gumagana. Ayan. Sa ngayon hinihintay ko pa yung magpapagawa para tingnan yung motor niya kung ano yung problema. Ayan na mga idol. Yan yung gagawin kong motor ngayon. Sabi hindi lang gumagana. Yung isang gumagana, ito nga yung isa hindi. Ayan. Ito yung tinatawag na float switch. Okay? Ayan, yun yung motor na lang. Do you have sim like this? No. Terminal block? What? No, anything? No power, huh? No. Line here, 110, 110. No. 110, 110. One ten. Ayo, one line, 110, balik to 20. Okay. Okay. So only one line cut, but the one line P power. Ayan guys, okay na guys. Ayan. Inangat ko to, dapat siya gagana. Ayan. Ayan. Gumana na siya. Ayan. Pero pag ibaba ko to ngayon, pag iganong ko to, mamatayan. Ayan, di ba? Matay na. Angat. Buhay. Ganyan lang yung function nito. Ayan. Ito yung ang nagdadala nito, yung float switch.